Narito na mga malalaking balitang Central Luzon ngayong araw. Bagyong Karding, nagdulot ng pagguho ng lupa sa bundok Arayat ayon sa MGB. Pagpupugay, pasasalamat, iginawad sa 5 rescuers na nasawi sa Bagyong Karding. Class shifting, posibleng ipatupad sa mga paaralan na may malaking populasyon. Preventive Healthcare Ordinance, makatutulong sa early detection ng sakit ng mga kabalen ayon kay Vice Governor Pineda. At panibagong oil price rollback, ipatutupad ngayong October 4. Magandang gabi ka rehiyon. Ako po si Jennifer Salenga. Oras na para sa mga maiinit na balitang Central Luzon. Inihatid na po sa huling hantungan ang 5 bayaning tagaligtas ng lalawigan ng Bulacan itong weekend. Isang luksang parangal din ay dinaos sa Bulacan Capital Gymnasium upang bigyang pagkilala ang mga rescuer na nagbuwis ng kanilang buhay habang tinutupad ang kanilang tungkulin. May detalye na balitang yan si JM De Jesus. Kahit na sobrang in pain ako, pinipilit kong tignan lahat ng brighter side ngayon. Na ang daming nakikiramay sa amin, na na-recognize yung sacrifices nila, na worth it naman. Kabila ng matinding pagdadalamhati at pangungulila, nagagawa pa ring magpakatatag ni Jessa Agustin matapos ang biglaang pagpanaw ng kanyang mister. Si Jessa ang may bahay ni Troy Agustin, isa sa mga rescuer na nasawi sa pananalasa ng Bagyong Karding sa San Miguel, Bulacan. Matapos ang malagim na insidente, mag-isa ng palalakihin ni Jessa ang 2 supling nila ni Troy. Anya nagsilbing wake-up call para sa marami nating kababayan ang sinapit ng kanyang mister at 4 pa niyang kasama. Hindi naman siya yung namatay lang dahil simpleng aksidente or namatay ng natutulog. May magandang naidulot itong pagkamatay niya. Parang naging wake-up call to para sa mga rescuers na nabubuhay pa. So thankful ako para doon. Dahil alam kong iyan din isa sa mga bagay na gusto niya. Mamatay siya ng naka-duty. Pasado alas 7 ng umaga noong September 26, nang madiskubre ang wala ng buhay na katawan ni Troy at ni Narciso Calayag, Marvy Bartolome, Gerson Resurrection at George Agustin sa sitio Banga-Banga, Barangay Camyas Bayan ng San Miguel. Maghahatid sana ng tulong sa mga pamilyang nasa evacuation center ang mga rescuer nang tumirik ang kanilang sinasakyang truck. Dahil dito ay nagpasya ang 5 na magbangka na lamang. Ngunit habang inihahanda nila mga lifeboat, ay biglang rumagasa ang flash flood na nagpaguho sa isang pader sa kanilang kinaroroonan. Dito na sila tinangay ng malakas na alon. Nagpapadal kasi protocol yun. Kailangan merong team leader, yun nga si Gerson Resurrection. Siya yung nagkukumuhan. Pag sinabi sa yung dig together, nagdidig talaga sila, nagdidig. Yun hanggang sa meron yung kumulaps, may nag-collapse nga ng building. Parang siguro sa laki ng tubig, biglang tumaas, hindi na nila kayang makabalik, doon na sila nilamon ng tubig. Kwento ni Raul Agustin, team leader ng Bulacan PDRMO Rescue Unit, hindi matatawaran ng dedikasyon sa trabaho ng 5 bayaning rescuers. Talagang matatapang to, malalakas ang loob, masigasig sila. Saka talagang makikita mo yung dedicated talaga sila sa trabaho nila. Masayahin sila. Lalo na pag nagre-responde, nagkakaroon pa sila ng biruan. Kasi sinasabi nga namin sa sarili namin, kami mga responders, yung isang paa namin nasa hukay talaga. Para kami mga uniform personnel na, para din kami mga na, pag lumabas kami, nag-rescue kami. Ayan, sigurado sabi ko sa kanila, ingat, laging safety first. Siyempre hindi natin mawawala kahit anong pala yung expert mo sa ganyang lugar, ganyang panahon kasi kalikasan yung nag-ano sa iyo eh. Natural disaster yan eh. So talagang kung di lang mayroong nabugta na isang building o na ano, hindi sana sila magkakaganon eh.
Samantala, bumuhos naman ang pakikiramay sa mga naulila ng mga bagong bayani sa isinagawang luksang parangal sa Bulacan Capitol Gymnasium, Biyernes, September 30. Tayo po ay taimtim na nagluluksa sa pagpanaw ng mga kapatid natin sa paglilingkod. Ang 5 magigiting na lingkod bayan. Bayaning tagapagligtas na nagpuwis ng buhay habang tumutupad sa kanilang tungkuling maisalba ang ating mga kababayan sa gitna ng hugupit ng bagyong Karding. Sa kalang po walang pamalaang panlalawigan, lalawigan ng Bulacan, at ng bawat mamamayan ng ating lalawigan, isang taus-pusong pakikidalamhati po sa mga pamilyang naulila ng ating mga magigiting na rescue workers. Ilang lokal na pamahalaan din na nagpaabot ng financial assistance sa mga pamilya ng mga nasawi. Ginawaran naman ng posthumous award ng National Disaster Risk Reduction and Management Council ang 5 rescuers. Ito ang bakas parangal ng kagitingan na ibinibigay sa mga individual na nagpakita ng katangi-tanging katapangan at pagtulong sa iba sa gitna ng kalamidad. Naihatid na rin sa kanilang huling hantungan ng mga rescuers itong Sabado at Linggo sa magkakahiwalay na himlayan. Inilaga ka mga labi ni Troy Agustin sa Manila Memorial Cemetery sa Santa Rita, George Agustin sa Kalumpang Cemetery sa Kalumpit, at Marvy Bartolome sa Legacy Cemetery. Sa Cruz Sawawa Cemetery naman inilibing si Narciso Calayag, habang sa Cemetery sa Santa Maria, Bulacan, inihimlay ang katawan ni Gerson Resurrección. JM De Jesus, CLTV News. Epektibo na ang bagong minimum fare sa pampasaherong jeep at ilang pang-uri ng pampublikong sasakyan simula po ngayong araw, October 3. Ito ay matapos sa aprobahan ng Land Transportation Franchising and Regulatory Board o LTFRB noong September 16 ang nationwide fare increase sa mga pampasaherong jeep, bus, taxi at transport network vehicle service o TNVS. Kaugnay nito, 12 pesos na ang minimum na pamasahe sa traditional public utility jeepneys o PUJ, habang 14 pesos naman sa mga modern PUJ. 11 pesos naman ang bagong minimum fare sa ordinary provincial buses, 13 pesos sa ordinary city buses at 15 pesos para sa air-conditioned city buses. Para naman po sa mga taxi, ang flag down rate ay tataas na sa 45 pesos, habang 35 to 55 pesos naman ang itataas ng mga TNVS. Ang mga operator ng PUJ, MPUJ at PUD ay kinakailangan pong kumuha ng bagong fare matrix sa tanggapan ng LTFRB dahil mahigpit na ipinagbabawal ng ahensya ang paniningil ng bagong pasahe hanggat walang nakalagay na updated fare matrix o fare guide sa mga pampublikong sasakyan. Samantala, sa gitna ng pagpapatupad ng dagdag pasahe sa mga pampublikong sasakyan, panibagong rollback naman sa presyo ng produktong petrolyo ang ipatutupad ng mga kumpanya ng langis ngayong Martes, October 4. 40 centavos ang itatapya sa presyo ng kada litro ng gasolina, 45 centavos naman ang bawas sa kada litro ng diesel at 85 centavos sa kada litro ng kerosene. Epektibo ang bawas presyo ng Shell, Sea Oil at Petrogas alas 6 na umaga bukas, habang 12:01 mamayang hating gabi ang rollback ng Caltex at Clean Fuel. Doon ay kalimang sunod na linggo na nagkaroon ng bawas presyo sa mga produktong petrolyo. Manatiling nakatutok para sa iba pa mga nangungunang balita ngayong araw.
Nagbabalik ang CLTV News. Sa iba pa mga nangungunang balita, patuloy po ang paghahanda ng iba't ibang paaralan para sa napipintong pagpapatupad ng full face-to-face classes sa November 2, isang buwan mula ngayon. Alinsunod ito sa DepEd Order No. 34, Series of 2022 na naglalaman sa calendar of activities para sa school year 2022 to 2023. Sa Pampanga High School, kung saan mahigit 13,400 ang mga estudyante, ipinatutupad ngayon ang 3 days face-to-face classes at 2 days distance learning. Bagamat pasado sa School Safety Assessment Tool ang THS, pinangangambahan pa rin ng pamunuan ng eskwela ang kakulangan sa mga classroom dahil hindi umano ito sasapat sa dami ng mga estudyante pagsapit ng November 2. Kaya kung pwede raw, ay ipagpatuloy na muna ang blended learning. Dahil dito ay mas kakayanin ng PHS na matutukan ng mga estudyante sa kanilang pag-aaral. Handa naman daw silang sumunod sa direktiba ng DepEd kung talagang hindi ito pupwede. Samantala, ayon po sa Department of Education o DepEd Region 3, posibleng magpatupad ng class shifting sa mga eskwela Sa pagbabalik po ng sa silid-aralan. Sa Central Luzon, pumalo na sa mahigit 2.9 million ang mga enrolled na estudyante sa 3,693 na pampublikong eskwelahan. Kung ito ang pagbabatayan, tinatayang nasa 4 na po ang bilang ng mga estudyante sa bawat classroom sa rehiyon. Sa pagbabalik po ng estudyante sa November 2, dahil dati mandated tayo sa DepEd na 100% na ang face-to-face classes ng ating mga estudyante, pinag-aaralan pa rin po namin ito kahit alam namin sa isip namin na kulang pa rin kami ng classrooms. As of now, mayroon lang tayong 118 instructional classrooms na ginagamit ng mga bata for 13,432 enrollees ng Pampanga High School. Kung sigurong magkaganon talagang wala kaming choice or hindi kami mabibigyan po ng option, ipapatupad natin, i-maximize natin kung anong meron tayo, no? Following pa rin po yung time allotment na dapat maibigay natin sa mga bata. But syempre, i-consider natin talaga yung interest po ng ating mga bata at syempre ni teacher. Paano ang gagawin namin masosolusyonan yung loadings nila with that kind of schedule that we are going to implement. Yung mga talagang tinitignan natin na immediate solution to this problem is, yun nga, magkakaroon po tayo talaga ng shifting. But of course, dito na naman sa ating shifting, susundin pa rin naman po natin yung mga allotted number of hours per subject area. Kasi naman, yung ating pagbabalik eskwela, ang talagang gusto nating mangyari kasi dito kaya naman talagang we are pushing for our school kids or school children to go back to school is para sa ating learning recovery. So ayaw naman po natin na masakripisyo din yung number of hours per subject area kung magkakaroon po tayo ng shifting. Habang papalapit ang Kapaskuhan, marami po sa ating mga kabalen at reunion ang nagpaplano na ng iba't ibang reunion at party sa holiday season. Kaya naman ngayon pa lamang, nagpaalala na po ang Department of Health sa publiko na huwag kalimutan ang pagsunod sa mga health and safety protocols upang makaiwas sa pagkalat ng mga sakit gaya ng COVID-19. Payo ni DOH Officer in Charge Maria Rosario Vergere, ugaliin pa rin ang pagsusuot ng face mask, lalo na sa mga pagdiriwang kung saan mataas ang panganib na dulot ng close interaction. Lagi rin umanong isaalang-alang na mayroon pa ring virus at marami pa rin ang nagkakasakit at vulnerable lalo na ang mga nakatatanda. Umaasa rin si Vergere na magpatupad ang protocol ng mga establishment at kumpanya kung saan ang makadadalo lamang sa mga party ay ang mga vaccinated, lalo kung indoor ito gagawin. Sana po, lagi po natin tatandaan na ang virus ay kasama pa rin natin. Marami pa rin pong nagkakasakit. So tayo po sana ay magdoble ng pag-iingat. Lagi po natin titignan kung ang sitwasyon ay nararapat para tayo magkaroon ng mga ganitong activities, and always remember the safety protocols meron tayo para po hindi na dumami pa ang magkakasakit ngayong Paskong darating.
Sana po lagi Manatiling nakatutok at magbabalik ang CLTV News. Nagbabalik ang CLTV News. At sa iba pang mga nangungunang balita, kinumpirma po ng Mines and Geosciences Bureau, MGB, na nagkaroon nga ng landslide sa Bundok Arayat sa kasagsagan ng Bagyong Karding. Dahil dito, pinangangambahan ngayon ang posibilidad ng pagragasa pababa ng bundok na higit 66,000 cubic meters na debris na tiyak magdudulot ng panganib sa mga residente sa Barangay San Juan Baños sa Arayat, Pampanga. May detalye ng balitang yan si Paulo G. Santos. September 27, 2022, isang araw matapos ang pananalasan ng Bagyong Karding sa malaking bahagi ng Luzon, ilang residente sa Purok 7 ng Barangay San Juan Baño, Arayat, Pampanga ang nagsabing may landslide na nangyari sa matarik na bahagi ng bundok Arayat. Isa sa kanila ay si Babylin Atienza. Kahapon po ng maga, nung natanggal po yung ulap, yung napansin ko po yung bundok, meron pong guhit na naman. Nag-landslide po daw sa taas. Yung mga umakyat po sa bundok, nagtatanong ako, meron na naman daw na landslide. Hindi na bago sa mga ganitong eksena si Atienza. Taong 2009 nang malampasan niya ang pamiminsala ng landslide bunsod ng Bagyong Ondoy. Ganun rin po, takot na tas kahapon po naalala ko po 26 pala kahapon, ng Ondoy anniversary, tapos nagparamdam po si Karding. Ayun na naman po, takot po na sana wag na maulit yung landslide. Kakaiba ang itsura ng bundok Arayat. Ito naman ang naibahagi ng ilang magsasakang aming nakapanayam matapos ang Bagyong Karding. Nagbaba naman yung putik ay buhangin. Saan dumaan ngayon yung buhangin? Sa po, yung diretso doon sa Delta, sa dam, banda doon. Hindi hula dito? Ay, hindi na po dito. Sa proseso ng pangangalap ng impormasyon ng CLTV News, nakausap din namin si Kagawad Severino Sigua, pero iba ang kanyang naging pahayag doon kumpara sa ilang residente at magsasaka na aming nakapanayam. Yan po, dati na po yan. Wala pong bagong landslide na lumabas ngayon Bagyong Karding. Yan po, kaya lang nakita nilang lumitaw na naman kasi dinaanan uli na naman ng tubig. Sa pagpapalipad ng drone camera, tumambad sa amin ang mga kabahayan sa Purok 7 ng Barangay San Juan Baño, isang lugar sa gilid ng bundok Arayat na maituturing na permanent danger zone ayon na rin sa Mines and Geosciences Bureau o MGB. Makikita rin sa aming drone footage ang tila pagguhunga ng lupa malapit sa tuktok ng bundok. Makaraan ng isang linggo, kinumpirma ng MGB matapos ang kanilang extensive assessment, katuwang ang Pampanga Provincial Risk Reduction and Management Office o PDRRMO at Arayat LGU na landslide nga ang nakita ng mga residente at nakuhanan ng aming drone camera. Sa kanilang briefing sa Kapitolyo nitong Lunes, October 3, iniulat ng MGB na malaking bahagi ng gumuhong lupa na hindi umano kalayuan sa Mayagas Creek. But we have closer images there. So according to CAP, the size of this area for the landslide scar was only half before. Ngayon, after Typhoon Karding, it increased to twice its size. Possibly umaabot siya hanggang sa base ng peak. Ayon pa sa mga eksperto, hindi nagkakalayo ang volume ng ulan na dala ng Bagyong Karding sa dami ng tubig na dinala noon ng mga malalakas na bagyo, gaya ng Ondoy, Santi at Ulysses. Dahil dito, naipon daw ang mga batong pwedeng gumuho sa gilid ng kabundukan. Sa pagtataya ng MGB,
aabot sa higit 66,000 cubic meters ang debris na posibleng rumagasa pababa ng bundok na kailangang tanggalin. Kaya ang tanong ni Governor Dennis Delta Pineda kay Chief Geologist Noel Lacadin ng MGB, ano ang dapat gawin ng lokal na pamahalaan sa clearing ng landslide area? Ay yung mga debris doon sa may San Antonio, paano po yung pagtanggal ng mga debris na yun? Dalawang method po. We can declare that as an area for river restoration using DAO 2020 plus 2017. I-declare po natin yung dredging area or sa ating local power na lang po. So we can use the local government code, ano po yan, yung tinatawag na public safety. Kaya naman po siguro ang ating taga-PNR, tanggalin yung mga posibleng pumatay ng mga boulders po yan. Kasi nandiyan po si Pedro na ang mga bago yan, nakalatak na DNR. Kasi ito yan po yung dumalo, nakapatay ng tao. Kasalanan tayo sa No-build zone dapat ang mga naideklarang permanent danger zone. Ngunit ayon kay Arayat Vice Mayor Bon Alejandrino na dating alkalde, malayong maging opsyon ng kanyang mga kababayan ang relocation dahil nasa kabundukan ang kanilang kabuhayan. Una, tanong po namin kahit gawin natin sa tao ang pilitin mo, pag doon nabubuhay yung mga bubuan. Kahit kami ni Chef Dan, nandun na nga yung hindi namin pilitin. Hindi namin maisapin. Samantala, ang pagpapabuti ng early warning system at simulation preemptive evacuation ang pantapat na solusyon ng provincial government sa kasalukuyan. Ayon kay PDRRMO Chief Angie Blanco, itatalaga sa mas mataas na bahagi ng bundok ang ikalawang istasyon ng early warning system para mabilis ang pag-alarma sa mga residente sa paanan ng bundok. Dahil patapos na yung phase 1, another level sa bundok, doon itatayo yung early warning system. So ngayon, nag-usap na kami ng ITBS, may simulation tayo, no? Gaya ng sabi ni Gov, kailangan maturuan yung mga barangay, no? So sa Saturday, may nakaporma na kaming team with the MGB at saka yung Penro, kami sa PDRIMO, and the barangay captain, si Captain Froilan, no? We will talk with the people. So, ipaplano namin kung ano ang preemptive evacuation na gagawin natin doon. Sa pagtataya ng lokal na pamahalaan, higit 2,000 individual ang posibleng mapahamak oras na magtuloy-tuloy ang pagguho ng lupa sa bundok Arayat. Sa mga kababayan ko po sa Arayat, Barangay San Juan Banyo, Purok 4, 5, and 6. Ito kung ginagawa ng provincial government, your local government, even the barangay is for your safety. Kaya nakikiusap po kami na sumunod po tayo, especially pag nandun na po yung warning. Paulo G. Santos, CLTV News. Nilinaw ng Land Transportation Office o LTO na wala silang planong buwagin ang kanilang Land Transportation Management System o LTMS. Gayunman, pinag-aaralan pa umano nito ang pag-abolish sa online exam para sa mga nais mag-apply o mag-renew ng kanilang lisensya. Ayon kay LTO Chief Teofilo Guades III, ginagamit umano ng mga fixer ang Online Comprehensive Driver's Education o CDE Online Validation Exam para makasingil ng malaki sa mga aplikante. Nababahala umano ang ahensya sa validation exam dahil walang facial recognition mechanism para kumpirmahin ang pagkakakinanda ng aplikante. Kaya naman itong nakaraang buwan na binuuna ng ahensya ang isang technical working group para tugunan ang problema sa mga fixer, bilang ang pamimekya ng mga certificate mula sa mga driving school. Dagdag pa rito, naghanap na rin umano ang grupo ng iba pang paraan upang matiyak ang mismong aplikante ang haharap sa seminar at pagsusulit at hindi ang fixer. At para hindi na umano makalusot ang mga nagbabalak mandaya sa proseso ng pagkuha ng lisensya.
Pinasinaya ng Provincial Government ng Pampanga Environmental and Natural Resources Office o PGENRO ang proyektong Deltanim nitong September 30, 2022. Ang proyekto ay bahagi ng aksyong pangkalikasan ng pamalang panlalawigan. Nakiisa naman ang mga kawani ng Kapitolyo, gayon din ang mga katuwang na ahensya mula sa national government. Nakibahagi rin sa Deltanim Project ang Pampanga State Agricultural University o PISAO sa pagtatanim ng nangka, kasoy, guyabano at ati sa bundok ng Arayat sa bahagi ng Barangay Ayala sa bayan ng Magala. Kasabay naman ng tree planting activity ng lalawigan ang paggunita sa ika-122 anibersaryo ng Philippine Civil Service na may temang Transforming Public Service in the Next Decade, Honing Agile and Future-Ready Servant Heroes. Manatiling nakatutok at magbabalik ang CLTV News. Nagbabalik ang CLTV News. Upang makasabay ang mga mag-aaral ng Pampanga High School sa modernisasyon at high-tech learning ay nag-donate po ng 20 computer units ang alumni batch 19. Nakikita ko na nila ang mga kailangan ng mga estudyante at nais silang mas mapadali ang pag-aaral ng mga ito, lalo na't nakatakda ng magbalik ang lahat sa kanilang mga silid-aralan. Nais din daw ng batch 71 ang Nooyo Seban Santos High School na maging magandang halimbawa sa mga mag-aaral upang hindi nila makalimutan ang kanilang pinanggalingan dahil ang eskwelahan ang naglilinang sa kanilang mga talento at kaalaman. Malaking pasasalamat ng Pampanga High School para sa computer laboratory na tinawag na White Angel 203. Ayon po sa mga guro, mas mapadadali ang kanilang pagtuturo dahil may karagdagang mga computer na silang may paggagamit sa kanilang mga estudyante. Nananawagan naman ng mga donors na sana ay pangalagaan ng mga computer units upang tumagal at magamit din ito ng mga susunod na senior high students. Naisip namin, itong mga computer dito talagang obsolete na. So, with my batch 71, napag-isip-isip namin na mag-donate kami ng mga bagong computer na i7 na talagang very powerful. So, masaya naman sila kasi ang intention namin dito is that dapat hindi maiwan ang mga Kapampangan students sa mga ibang estudyante, no? Hindi lang dito sa Pilipinas, but sa buong mundo. Oo, sana gamitin nilang mabuti, ingatan nila, no? Kasi pinaghirapan ng batch 71 ito at sana maging matalino sila at lalaban sila sa labanan kapag sila ay natapos na sa pag-aaral. Naging struggle namin yan, kami mga ICT teachers, dahil knowing na technology is rapidly growing, yung mga computers na available natin, hindi sila enough para maituro yung mga advanced technology. So, we had this blessing na galing sa mga batch 21, especially kay Mr. Rene Romero. Nabigyan po kami ng super advanced, future-proof, and very powerful na computers. Hindi lang po siya computers, actually lahat, even the smallest parts na kailangan para sa computer laboratory is provided po. We just want to return back what the Lord has given us. Kumbaga, sinishare namin ito. Kaya we just want to say this to the coming young generation to do likewise, no, para maging this legacy will lives on forever. Ano po natin na magiging lagay ng panahon mula kay Ginong Manny Esguerra, ang Chief Weather Forecaster ng Pag-asa Club. Narito po magiging taya ng panahon sa susunod na 24 oras. Easterlies po nakakaapekto ngayon dito po sa may eastern section o sa silangang bahagi ng Luzon at saka po ng Visayas. Samantala, Intertropical Convergence Zone naman po or ITCZ ay nakakaapekto dyan sa may Mindanao.
Ang Bicol region po, may Isabela, Aurora at Quezon, maula po ang papawirin na may mga kalat-kalat na mga pag-ulan, pagkidrat, pagkulog, dulot po ng easterlies. Samantala po ang Metro Manila at nalalabing bahagi ng bansa, kasama na po dito ang Pampanga. Magiging bahagya hanggang sa kuminsan ay magiging maulap din po ang papawirin. Meron lamang po tayong inaasahang mga pulo-pulo mga pag-ulan, pagkidrat, pagkulog. Dulot po ito ng ITCC at ng localized thunderstorm. Sa ngayon po, ito lamang po yung mga weather system na binabantayan natin at nagbibigay po ng mga pag-ulan sa ilang parte ng ating bansa. Kaya pinag-iingat pa rin po natin ang lahat. At yan ang mga balitang nakalap ng CLTV News. Kasama po ang bumperso ng CLTV News and Current Affairs. Ako po si Jennifer Salenga. Maraming salamat po. Samantala, 83 days na naman po at Pasko na.